Alright, so hello guys, at magandang tanghali sa inyo at welcome back again sa ating YouTube channel at sa panibagong video, tutorial na naman. Ayan, at nandito ulit yung ating Motoposh SYM100. At gagawan ulit natin siya ng tutorial kasi medyo nagka-time tayo ng konti. At hindi pa nga pala natin to na pakialaman simula nung napa-under natin, no? Kasi tulad nga ng sinabi ko, ayoko magtrabaho ng kulang sa gamit or kulang-kulang yung gamit. Kasi hassle lang din. So ayan, kung makikita nyo, nandito tayo ngayon sa kanyang engine part kasi ayusin natin yung wirings ng kanyang, ayan kung makikita nyo, napakabulok-bulok ng wirings niya. So hindi naman natin i-rewire. So kumbaga ayusin lang natin, gagawin lang natin siyang ano bang tawag dito, malinis, no? Kasi yung mga ganyang wiring napakalat-kalat, pwede pagmulan nyo ng pagkasunog. So at lalagyan nga rin pala natin siya ng patayan, no? Or kill switch, kasi kapag umandar na to, hindi mo na siya mapapatay, kundi mo lang ididikit yung wire sa ground or tatakpan yung carburetor. Ayan, at hindi ko na patatagalin, so umpisa na natin siyang ayusin, no? So ito na guys, natanggal ko na yung mga wires niya dito sa kanyang mga parts, no? Sa regulator, CDI, at yun sa ignition coil. So kung makikita nyo, nandito pa yung wire ng ating stator. Ayan, so yan lang yung tinira ko kasi nakafix yan dito sa may ating crankcase cover. Ngayon, hanggat buhay yung stator nyo, may pag-asa pang kumandar yung motor nyo kahit na na-stuck yan. So kung makikita nyo dito, meron tayong limang wires. Okay? So, explain natin isa-isa mamaya at ayan, step by step natin i-connect para ayan, magkaroon kayo ng idea at matuto kayo kung paano mag-wiring ng kalansay na motor or skeleton. Okay? So, meron tayong 5 wires. Unang-una, green. So, syempre yung green, automatic sa ground. Tapos, dito na lang tayo sa may socket magpo-focus. Ayan, kung makikita nyo, merong yellow dyan, white, black na may stripes na red, at blue na may stripes na white. Okay, dito muna tayo sa red. So, itong red na to, kapag ito ang namatay, walang source na lumabas dyan, ibig sabihin, dedo yung motor. So, yan yung ating pinaka-primary coil, no? So, ito yung pinaka-malakas mag-supply ng kuryente papuntang ignition coil para mag-umpisa ng combustion. Then dito naman tayo sa ating blue na may stripes na white. So ito, kapag ka nasira din to, dedo rin yung ating motor kasi ito yung ating trigger papuntang CDI. Kumbaga ito yung nagsisignal para mag-discharge yung ating CDI, no? Kaya nga capacitor discharge ignition yung tawag sa CDI, para siya yung mag-signal dun sa ating spark plug. Okay, then yung yellow, so yung yellow kadalasan dito, ito yung ating light coil, no? Sa mga stator drive, ito yung pinaka source ng ilaw. Ngayon itong white naman, minsan guys, no, pwede maging pink to or pwede rin maging yellow. So basta alam nyo yung basic principle or basic wiring diagram, hindi kayo malilito dyan. So sa white naman, ito yung ating charging papuntang battery. So dadaan muna to sa ating regulator, at yung regulator yung magcha-charge sa ating battery. Okay, then next, dito tayo sa CDI. Ito yung ating CDI. Kung mapapansin nyo, halos magkapares lang sila ng kulay ng main wire dito sa ating stator. Meron siyang green, automatic, ground. Meron siyang black na may stripes na red. Katulad dun sa ating stator, which is a primary coil. And meron din siyang blue na may stripes na white. Okay? So tulad nga ng naturo ko, yung trigger at yung primary coil. At kung mapapansin nyo, may naligaw na dalawang wire, which is itong black na may stripes na white. Okay, wait lang, bitawan ko. Ayusin natin yung ating stand. Okay, umpisa natin ulit sa una. Okay,
Sa green, automatic ground. So kapag magkoconnect na tayo, automatic, i-coconnect natin yung dalawa na yan, ground. Then dito, sa may primary coil, yung black na may stripes na red, i-coconnect din natin yan dito sa stator, primary coil. So yan, magkoconnectado na yung dalawa na yan. And then yung ating trigger. So yung ating trigger is yung blue na may stripes na white. So nandito rin yan sa ating stator. Okay, so yung connection nitong tatlo na to, nitong ating CDI, dito lang yan tatakbo. So yan, sila-sila lang magtatagpo dyan, bali ganyan yan. At kung mapapansin nyo, meron pa natirang dalawang wire, no? Meron tayong black na may stripes na yellow at black na may stripes na white. Sa yellow, itong yellow na to, tulad nga ng sinabi ko, kapag ka na-trigger na ng ating stator yung CDI, so naglabas na siya ng signal, boom, papasok na yan dito sa may ating yellow wire. Black na may stripes na yellow. Which is papuntang ignition coil. No? Kumbaga siya na yung mag-start ng spark ng ating spark plug. And then, so dito na tayo sa last, itong ating black na may stripes na white. Kung mapapansin nyo, wala kayong makikitang black na may stripes na white white dyan kasi nasa na ba yung ating wiring? Okay, ito yung ating wiring ng regulator no, or rectifier. So walang black na may stripes na white dyan kasi yan, tatakbo yan dito sa ating ito. So kung mapapansin nyo, ito yung ating susian. So dyan yan tatakbo. So dyan, magtatagpo sila dyan kasi yan yung ating pinaka kill switch or patayan ng ating motor, no? And then okay na yung connection nito. Mamaya step by step natin connect natin yan para panta rin natin. Then ito nga pala yung asawang socket nito, no? So yung female socket nitong ating stator. Hindi ko na binaklas. At itong socket na to is yun sa ating regulator. Okay. Tulad nga ng sinabi ko, green, automatic, ground. Sa regulator na to, sa regulator. So may 4 wires tayo dyan. Automatic, green, ground, yellow, light coil, white, charging, and red, yung papunta sa ating battery. So tulad nga ng sinabi ko, yung galing dito sa ating stator, may white dyan, dadaan yan sa ating regulator. Pag dumaan na yan dyan, papasok yan dito sa ating regulator, siya yung magmamanage ng current para mag-charge ng ating battery. So lalabas yung ating output dito sa red, papunta na ito sa ating battery. Tap natin sa positive, automatic. And ayun, ganun lang kadali. At dito naman tayo sa ating ignition coil. So may dalawang wire lang dyan. So tulad nga ng sinabi ko, ito yung ating sa CDI, yung trigger. And ito yung, syempre, green ground. Okay, okay, ganun lang kasindali, ganun lang kasimple. Ayan at wiring na natin sya, no? At linisin natin yung kanyang pagka-wiring para sa safety na rin. So isa natin dito sa ground. Okay, hanapin natin yung ground sa stator. Connect natin yan. Okay. Lahat ng wire na green dun sa mga nakita nyong parts ng ating or components ng ating motor, no? Pwede nyo nang pagsamay-samayin yan. Pwede nyo nang pag-isa-isahin. Okay. So tapos na tayo sa green. Wait lang. So tabi muna natin itong mga natirang wire na to kasi may socket tayo dyan. So tanggalin ko lang itong dalawa na to. Okay, so yan, natanggal ko na yung socket dun sa may ating regulator, no? So bali ganito na yung itsura ng ating wire nyan. Okay, so pagsamayin na natin. So bali available na ulit yung ating mga wirings dito, no? Ngayon balik tayo sa ating CDI. Connected na yung ating ground. Hanapin natin yung pinaka primary coil, which is itong black na may stripes na red. Ayan, hanapin din natin itong black na may stripes na red. Okay, so balatan lang natin. Pagkunikin na natin yan.
Okay, so connected na yung ating black na may stripes na red. Then yung trigger naman natin. Yan. Yung blue na may stripes na white. Yan. So yan mga master, connected na yung ating tatlong main wire, no? Pwede na natin balutan ng electrical tape yan. So balutan ko lang ng electrical tape. Okay, so yan mga master, na balutan ko na yung ating wire, no? So ulitin natin, ulit-ulitin natin para magsawa kayo at matuto kayo. So yan, yung red, yung black na may stripes na red, connected na, CDI and stator. Yung blue na may stripes na white, connected na rin, CDI and stator. Then syempre yung ground, connected na rin, CDI and stator. So may dalawa pang wire sa ating CDI at may dalawa pang wire sa ating stator. So ito, unahin na natin dito yung stator. So tapusin natin yung wiring ng ating stator. Okay, so ayan, ito yung sakit ng ating regulator, no? Ayan, at para makita nyo, itap na natin siya doon. So medyo nabugbog na yung ating regulator, yung sakit niya. Pero gumagana pa naman yan. Okay. Yan, dito tayo sa ating stator, yung dalawa. So pag connect na natin yan, meron tayong yellow, yellow sa regulator at yellow sa ating stator. So, pag connectin natin yan. Tapos yung white sa ating regulator at yung white sa ating stator. So pag connectin din natin yan. Okay, so bali connected na, no? At pagkatapos, tulad yan sinabi ko, may dalawa pang wire sa ating regulator, yung red at yung ating green. So yung green, pwede na natin itong ipagsama dito, no? Pero ako hindi ko pagsasama yan kasi pagsasama ko yan dito sa malapit, kung saan siya mas malapit. At pwede natin yung itap sa ating chassis or body ground. Then, takpan lang natin to na electrical tape. Okay, so yun, tapos na yung ating connection ng ating stator, no? Bali, connected na siya lahat. And, dito sa ating CDI, meron pang dalawang free na wire. At doon sa ating regulator, may dalawang free na wire. So, tapusin muna natin itong sa ating CDI. At pagkatapos, yung regulator at yung ignition coil. Okay, dito tayo sa ating CDI. So, tulad nga ng sinabi ko, kapag yung kuryente pumasok na dito papunta sa CDI, magti-trigger na yan, no, dito sa ating black na may stripes na yellow. Papunta naman ito sa ating ignition coil. So kung makikita nyo, meron din siyang black na may stripes na yellow. So dyan tatakbo yan. Okay? So dugtungan ko lang yan ng wire. So, dudugtungan ko to ng wire para hindi ganong hirap yung wire natin, no? At hindi ganong nababatak. Ayun na, dudugtungan ko siya ng kulay blue, no? Light blue na wire. Okay, so yan. At itatap na natin siya dito sa may ating ignition coil, which is black na may stripes na yellow din. Okay, so yan mga master, no, connected na yung black na may stripes na yellow sa ating ignition coil. So balutan natin yung electrical tape.
Okay, so yan mga master, tapos na yung wiring ng ating CDI. Pero may naiwan pang isa at hindi muna natin iwa-wire yan para malaman nyo mamaya kung ano yung purpose nitong black na may stripes na white na to. Pagkatapos, yung ground ng ating regulator, i-coconnect na rin natin siya dito sa ating ground ng ating ignition coil. So pagkukunikin na rin natin yan. Okay, so yun, connected na. Pero pwede nyo naman itong itap sa chassis, no? Pero para malinis at hindi na rin kalat-kalat, so pwede kayong mag-tap ng wire dyan at pagsama-samahin nyo na lang lahat. So ito, no? Okay, pagsamahin natin siya. Tanggalin muna natin ito ulit. So, dugtungan din natin siya ng light green para hindi magkalayo ng kulay. Okay, so yan. Pwede natin siyang ipag-splice dito. At balutan na natin ng electrical tape, syempre. Ayun at i-connect na rin natin siya dito. So, connect na natin dito yung ating ground. So, hindi ko muna babalutan ng electrical tape yun. At babalatan ko to, no? Then, susubukan natin siyang panda rin. Okay. So, tapos na ma-wiring. Ulitin ko lang, no, mga master. Yung limang wire sa ating stator, unang-una green ground, blue papuntang CDI, red papuntang CDI, yellow papunta regulator, white papunta regulator, then tapos na yung wiring ng ating stator. Sa CDI naman, green ground, yellow, black na may stripes na yellow papuntang ignition coil, blue na may stripes na white galing stator, red, black na may stripes na red galing stator, at yung ating kill switch papuntang susian. Then sa regulator, red papuntang battery, white galing stator, yellow galing stator, at yung green ground. So subukan na natin siyang paandarin bago natin balutan ng electrical tape. Mamamatay na yung ating motor kapag ito dumikit sa ground. So isa pa. Okay, para mas malinaw, so kuha tayo ng wire. Ito, wire. So ito na lang, green. Para automatic ground.
Sukat lang natin to. Ito, may cut na siya dito. Ayan. So, dikit natin to dito sa ground na pinagtapan natin kanina, which is yung hindi ko binalutan ng electrical tape. So, dito. So, pagsama natin yan. Pagkatapos, lalagyan natin siya ng switch dito mamaya. No, susubukan natin. So, ganun lang kasimple. Or, idikit nyo lang sa body ground or sa chassis. Pero, lagyan natin to ng switch mamaya. Okay, so, ayun. Sana nasundan nyo. At babalutan na natin to ng electrical tape para presentable na siyang tignan. So, ayun mga master. Tapos na natin balutan ng electrical tape yung ating mga wirings, no? Kung nakita nyo, kumpara sa kanina, mas napakalinis ngayon at napaka-konti na lang yung nakakalat. And kapag mag-wiring nga pala kayo, ilayo nyo siya banda dito sa ating fuel system. Kasi kapag nakalangap ng kuryente or spark yung ating gasolina or carburetor, so pwede na pwede tayong pag-umpisa ng sunog nyan. Okay, so ayan, kahit na paulit-ulit lang yung tinuro ko kanina at hindi ko kayo tinigilan sa mga connection. So, sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan yung video na to, so please, like, share, and subscribe.